guys, ganap, mamimiesta po kami sa Barangay San Isidro, kina Palamalama Vlog. Tama. So, oo nga pala, may kamoy pa pala. Palamalama Vlog, come on! Ayan. So, sila Brenda, pasunod na sila, dahil nasa isang lugar pa sila. Sila Rhea naman na, si Britney, sinundo na si Jijag, sila Inday on the way na rin. So, sa iba pa mga Bex, tara na, sunod na tayo. Ayan na. Ayan, ay! Paano ito ba? Dito ka sa gilid. Saan? Dito ka sa gilid dumaan. Ay, may lumubog. Ayun si Rhea. Dito sa gilid. Yan. Ah! Ala! Ayan na. So, ang mangyayari, lakad. Andito na po kami. Ito na yung mga casting, oh. May mga hawak ng paper. Amin na park. Pero wala tayong cover. Ayan na. Hala! Eterno. Wala kagabi. Wala kagabi. Arayuma. Paloma vlog. Come on. Hi guys! Padulong pa siya. Tulog ang buntagan. Hala! Jill! What's up, Jill? Happy Fiesta, Jordel! Happy Fiesta, Jordel! Si Madam Jodel. Balita ko may 6 na lechon daw. I-plaster sa lahat ng Oh. Kamusta? Wala, Uy, andyan na sila ano ah. Sila Bakang. Si Uyong. Asan na si Oyong? Nang nagpalitan tubig? Toothbrush wala? Or Sheila! hala, yun na yung bakasyonista. Ayun na. Madam! Ayun na pala si Madam. Ayan na siya, oh. Ano si Madam? Asin pa sa lubong? Nakabakang ma. Ha? Nakibakang. Ano daw yan? Mga t-shirt. 1,000 daw yan. Huwag kayo maingay. T-shirt? Yang ano naman ha? Parang kumitim ka. Parang kumitim. Balita ko t-shirt na ulit ako bag. Hoy! Bakit Sheila? Kung sa'yo mo may istorya nga, anak. Anak ra. Anak ba? Sheila, anak ba? Nga naman. Oh. Wala siya ibatasan. Power. Wala siya ibatasan. Dito, ba? O hinuslan na ba na sa Manila? Yang sinina. Wala ra na karon. Uy, daya mo niya. Sheila, ilang maritis kay Quiapo. Quiapo, dahil. Yes. Ano? Green Hills. Green Hills. Si Ay, tay, di ay. asa ba si Bakang? Di ba kung dumalit siya si ano, si Bakang sa, ano niya, sa may flavor. Ano si Bakang sa kuan? Tapos tayo na yun. Saan yung pasalubong namin meron? Nakay Bakang lahat. Balita ko. Anong nabalitaan mo narinig mo? Ano daw, t-shirt na si iba bag. Di ba? Nakay Bakang lahat. May nakasulat, Bagyo. Mayaw-yawa ka. Yung yawan na naman tayo. Hindi, nakasulat. Kay Madam, ano na yung kasulatan na? Kompleto. Bag, t-shirt, short. ano. Lahat. May nakasulat. Nakasulat na 1 pesos. Visit. Mabisit. Wala kami sa 1 peso. Ano sa kanila balagta? Ano, pito ba milay? Hindi ba yan? Hindi lang eh. How true, meron ka rin pambalot ngayon. Pagbaba ko, wala Take man. out. Pagbaba ko Ano kasi, pasalubong mo sa dinala niya ako pamilya mo? agad. Dala ko cellphone, nagdala ko. Kasi pasalubong mo sa pamilya. Strawberry farm. Ay, strawberry. Ang laki! Ay, strawberry jam. Tsaka yun. Tapos bumili ako ng bedsheet. Ah! Ano pa? Yun lang? Bedsheet at damit. Birthday ng papa mo, hindi ka nag-ano. Wala, isa naman yung kasal. Bakit na ganun ka palagi ito? Naghanap eh.
Visit ka. Wala kasi naghahanap. Na-miss mo? Wala naman. Ah, hindi. May isa pa chismis. Ano? Ito totoo talaga to. May saksi. May saksing buhay. Nagpunta ka ng Valenzuela. Oo. Hindi ka siya tumuloy doon. Valenzuela o Calooc. Natuloy siya. May Kila Ate video. Yuki yung Valenzuela, hindi siya natuloy. Valenzuela. Ibang lugar pinuntahan niya. Caloocan. Valenzuela ako doon sa kaibigan nag-inuman. Kaya late ako doon pagpunta ng Pierre. So ikaw talaga ang tunay na may dahilan. O ako ito kasama mo, iniwan na kita. Ay hindi, makaiba ka din, di ba? Kasi Sayang iba yung destination niya. Iba din yung destination ko. Kasi in-invite ako ng kaibigan ko. So kaya kayo ni... Ay! Hi! Tapos yon, Kaya kayo naiwan. si Bakang din naman kasi, Ano ginawa ni Baka? ako yung nauna pagpunta. Base kasi sa mga post ni Bakang, ikaw daw ang may dahilan kaya kayo naiwan. Oo. Ang sabi ni Bakang, ayun kayo na late dahil wala kang tulog 2 araw. Ha? Dalawang tulog? Ay, 2 araw. So wala tulog. O, tapos pagdating daw sa barko, pagod na pagod ka. Isang araw lang, kalahati. Ganun na ako. Tapos yung pawis mo ngayon parang ano na, pagripo na. Ako pa dahil. Ayun na po, mga Bex. Hala, Britney! 3 plato agad. Auntie, Gamay lang. Gamay lang na ano. Son! Son! Na, ayan na si Brenda. Naman si Madam. Ayun na. Laban sa fiesta. Gamay lang na ano. Good day. Rhea, Sabi mo si bating mo. ang taray na sumalubong sa'yo, plato agad ah. Ayan na po sila. Tanaw mo. Mga bigs. Hala! Uy! Ano may meeting niyo dyan? Gali. Bawal mo na sa Pilipinas na. Si Mia kayo mo driver. Well. Brian Roy. Hindi kaya, ito makaya ito kaya. Hindi lagi kaya na. Ha? I-test ba? Hindi kaya. Oo. Baka mga rag. Mana kay ano sa ikuan na bin. Mga gamay lang. Toasted twins. Gamay lang. Unti lang. Thank you. Laki kasi nito. Oh. Yan lang. Grabe. Para ako nasa open. Malaki sticker sa paghawak. Malaki kasi nga maliit yung daliri ko. Sige na. Iyak na ba? Grabe, pawis na ako. Go. Slow copyright. Dam, kaon na dam ba? Nga, Wala namang naririnig. tikim lang po ako mga mams. Kaya huwag kayong magalit sa akin. Sarap. Lami. Happy Fiesta para kay San Isidro. Ano po sila? Eating na may kasamang chismis. Tigas nito na. Ay, hindi, okay lang. Tikim lang. Dito na. Kakain na po kami ni Rita. Babe, Ah, yan, si ano pala? Jag. ano na ba talagang babe? Ha? Ha? Hindi babe. Let's eat na. Happy eating. Happy Fiesta ba? Happy Fiesta. Ano mga best? Nagagulo ang mga tao na dahil sa bulat. Dapat po be? Dapat sinabi. Sorry dapat. Ayaw, ugaw. Ang dami pong tao dito. Malapit ka lang naman ang bulan. Hi, Tay! Happy Fiesta, Tay! Salamat. Kain na.
Hi, God. Ano kayong papor? Humok kayo. Oyong! Hindi makakain na naman si Oyong. Diba? Nakakailang, Niya, kinakaon ka. nakakailang sandok ka na. Kailang sandok ka na. Daming gutom yan. Diet. Hala! Ba't ayaw mo kumain, Oyong? Ano ba sila? Ha? Nauna sila? Next! Next house? Asan na ta? Ilan ni po? Dito lang muna kayo. Jollibee! Tara na, babe. Kami lang dalawa pwede dito. Dito na tayo kina Paul, do. Habang sila ay naglalakad. Tamang lakad na sila. Happy Fiesta! Happy Fiesta po! Asan na sila? Ay! Hello po! Ayaw ka na wala ka ang tao ang kung anon. Hindi pwede. Happy Fiesta! Ang tao. Ay, YouTube ba niyo? Okay na YouTube. Ay, ala! Brete, sumbago na Hello! Hi, Sergeant! Ato sa may speakers kayo. Ay, pagka mga na ako na siya mga kurat. Di ba na mga organ? Di ba na tao? Handa ka, wala yung tanan. Ayun na po sila. Hindi sila ba? Ang Pasko na yung mga bukog-bukog ako sa bako. Ako pagkali tao. Uy, pupuk-puk. Kadiri. Uy, may problema din siya. Pupuk-puk na yung gusto. Hi! Dito kami ngayon sa bahay. Uy, uy. Sa pag-video. Makita ka na kung ali ka ron. Ay, dayon mo. Hi! Naman ni Pastor diri oh. Dayon. Kita akong tuhod. Gana, kaon sa YouTube ba kwarto ni ba? naman, Okay, YouTube. Bakit? Hi, si Batsa. Nakita na sa tanda. Hi, mamistahay man ni sila di. Happy Fiesta. Mga anak na. Ha? Ginoo ko bago pagana, wa pagana gagawa sa kong kaon. Pupuk na po yung ganahan. Sumulog ang kaon. Ato na tayo nanipul. Napagina-iray, ngipin na ako iray. Wag mo kayo ng tubig. Oy! Oy! Napista ba ni sila Iray? Pista ba sila? Napista sila kaniman. Oh, diba? Sila! Yung chinilas! Saan ni Choy? Ika na kag Manila. Babaingo, nagpanago naman sila may artista niyan eh. Fiesta is fiesta, te. Dahil ikaw na dahil, kay bukog mo kayo ganyan dahil. Ako na pa rin ito mga... Wala yung bukog sa inyo ng paluma, kalis paluma, wala pang luto. Wala. Wala ilang bukog. Alin na mo for the round 2. Pag round two. Ano yun to na mo? Alin na mo? Pagkaan na kutsara na yung sabi. Sila na sa karagaon sila. Magsalo na binidjal. Oh, tubig. Kung saan yung balay, wala siling pandire, diniuso. Labo na bago na mo siling pandid ko bag. Ay, Jay. Labo na tayo mga siling pang gikuha dito sa kuan. Pagkatag yun sa ako dam. Na dagan ka siling pandid sa among gikuha libre bebe tuo. Sa CTM bodega ba? Balik na lang. Ikaw nagkuha ka? Aman. Wala yung siling pan din, wala yung ipalit. Andoon sa bahay. Hi, Jay. Ano tayo? Ikaw, di ba may maliit pa doon na hindi natin ginamit? Dito na ako bala. Anak ka. Pwede. Ang importante ang tao, te. Kinabuhi. Kinabuhi manggod ni sama sa kaligaya. O gani. Ang bukog. Taan bukog. Saragi na yung bukog. At iman, si Julian kami bukog. Kami ulit yun, bukog. Te, Si Julian, sila Iray ba na diya? naa. Sulungan niyo ito. Sulong ka. Oh, kaya po bukog ko sa kaldero. Hala, ay ano no? Tandaan na, kumakain talaga ako. Galing ka pa sa bar ko, biyahe. Bakit ganyan lang? Hindi ako maninila ba, Nay? Ha? Salay ako sa lolo. Oh, hanggang likod. Ah, ang lapad. Hindi ako maninila ba, Nay? Kaya na ba kayo tayo ng ako? Nauwi ka ba naman sila, God?